Samantala mga idol, patas naman na presyo ng petrolyo sa mga gasolinahan sa Pangasinan. Ipinaalala, para sa detalye ng balita, panoorin sa ulat ni Idol Joanna Tivera. 104.7 IFM. Report! Nagpaalala ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa lahat ng gasoline station sa lalawigan na mahigpit na sumunod sa ipinatutupad na fair and reasonable fuel pricing upang maprotektahan ang mga consumer laban sa labis na paniningil sa presyo ng petrolyo. Ayon sa pahayag ng tanggapan, mahalagang masigurong patas at makatarungan ang presyo ng mga produktong petrolyo upang hindi lubos makawawa ang publiko. Hinihikayat din ang agarang pagre-report sa mga gasoline station na magbebenta ng higit sa itinakdang regulasyon ng Department of Energy. Maaaring makipag-ugnayan sa Consumer Welfare and Promotion Office sa numerong 02-8840-2267 o gamitin ang eGov PH app upang magsumite ng reklamo o hinaing kaugnay sa hindi patas na presyo ng gasolina. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna Tivera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.